20 sako simento ito. Ano utay-utay namin. Bossing, thank you ha. Salamat ng marami. Ito pala yung napupunuan ko. Tapos ito, hinukay ko na rin kahapon. Kasi babawasan ko ang lupa. Sobrang lupa niyan mga kasinag. Tapos ito, yan pala ang nalalagay kong bato. Good morning! Babahog tayo ng mga kasinag, baboy. Tapos ililipat natin yung kambing. Hindi ko pala natapos ito kagabi, yung tinatrabaho ko. Ayan oh. Hindi ko natapos. Kurokya. Ayan, hindi ko pa natapos mga kasinag kagabi. Pero itong kabila mga kasinag, okay na. Ayan oh, papansin nyo. Okay na ito mga kasinag oh. Napantay ko na siya. Itong kabila na lang. Tapos itong sala. Kagigising nga lang namin. Abonso. Ay kang abonso. Hay. Yan. Ayan pala panggatong oh. Yan oh. Magabat mo. Ha? Magabat. Ang gagawin natin panggatong pista. Magpipista kasi dito mga kasinag sa 27. Dito na si Mrs. Yan. Ay, kunin mo pala nak yung martilyo sa bahay. Ilipat ko itong inahin. Ang bait din ang kambing namin na ito. Itong anak. Ang bait. Ang bait-bait. Itong inahin. Ay, mabait na rin. Ay, yung pako ano. Ay mga kasinag, nailipat na natin si Opay dito na sa gitna na kulungan. Kasi nga doon, butas yung ano doon oh, mapipilay siya. Ngayong umaga, inilipat namin siya dito. Kumakain na si Opay. Opay. Tapos ito naman yung dalawa oh. Tapos na mga kasinag, tapos na kayo magbahog ng baboy. Ha? Nagkaling itong isda mo? Stephanie. Yung Stephanie. Selpo. Dalag ba yata ito? Bako man. Hindi ito dalag. Bako. Alagyan kasi kay Kuya M. Pakainin natin mga kasinag yung isda ni Chloe. May alaga si Chloe dito. Yan, ang dumi ng tubig, hindi pinapalitan. Pakainin daw natin. Yan. Saan galing itong bahog mo? Nag-order ko. In-order mo sa TikTok? Hindi mo baga nakain. Atsun, ubos na yan. Yung mga dalag-dalag baga galing yata sa sapa ito eh. Bako man yan. Bakit may kuhol? Sino naglagay yung kuhol na yan? Dalag-dalag yata yun sa sapa. Ay, hindi pala. Hindi mo pala daw dalag. Ito na yung bingkala ko pala oh. Nilima na lang. Itong dalawang ibang kulay na yun mga kasinag, anak na yan. Yan. Tira mo yung time ni Mrs. May mga insekto baga, dapat ito, may pang spray ka. Sa matanim mo na yan, may mga insekto baga sa dahon oh. Matigas sa bagay pipino mo. Matigas na yan? Oo, pwede na ito. Bansot man. Bansot? Bansot talaga. Tingnan mo sa klase. Bansot. Pitasin mo na yan.
Ay, nakasabit pala na yan. Talong. Mataas sa taas ang talong. Pigpapadarda ko lang kung pigkakarakang kambing gala. Parang may ano, insekto oh. Hindi mo yata, didilig oh, dry na dry. Hindi ko kaya yun. Dumating na pala yung ano, yung simento na in-order ko. Ayan na yung mga kasinag. Ito na yung may dalang simento. Laki na itong bangka na ito. Yan ang magandang bangka. Ang laki oh. Hindi biro. Ngayong panahon daw, magkano kayang price ng ganyang kalaking bangka? Baka may sandaan daw. Pasok. Ano? Walang kasi di kasama makina ano? Depende sa may ano. Sa may sarili. Ang laki eh. Shoutout pala kay Bossing. Ay mga kasinag, tawag dito. Ibaba lang namin yung mga simento. Wala kaya akong cameraman. Wala akong kasama eh. Ibaba ko muna. Tulungan ko muna siya. Salamat mga kasinag, natapos na. Ito na oh. 20 sako simento ito. Utay-utay namin. Bossing, thank you ha. Salamat ng marami. Ayan na siya. Ang pangalan mo? Erwin. Shoutout pala kay Boss Erwin. Thank you. Pupunta pa yun dun mga kasinag kila ko Iking. Kasi dun pala may papagawa pa sila isang bangka na malaki. Tapos maghahatid siya ng bahog sa baboy. Ang hina. Yan na. Ay mga kasinag, ito naman bubuhatin ko ng pabahay. 20 balik ko ito. Thank you. Ingat. Ayun mga kasinag, buti na tayo. Dahil natin ang simento. Medyo malayo yung ating pagdadalhan. Pero okay lang yan mga kasinag. Kaya natin yan. Walang susuko. Salamat sa mahal na Panginoon mga kasinag. Natapos ko rin hakutin yung simento. Ay, pambihira nang yan. Surrender. Masakit na rin sa balikat. Gawa ng kahapon nagparahakot ako ng bato. Ngayon simento naman. Ayan mga kasinag. Dito ko inilagay para malapit pag ako naghalo. Taklobang ko muna. Ay, salamat. Okay na yung mga kasinag. Hindi ko pa maipasiminto agad ito mga kasinag. Gawa ng hindi ko pa tapos. Ayan oh.
Hindi ko pa na trabaho. Ito pa lang mga kasinag oh. Ito pa lang napupunuan ko. Tapos ito, hinukay ko na rin kahapon. Kasi babawasan ko ang lupa. Sobrang lupa niyan mga kasinag. Tapos ito, yan pa lang ang nalalagay kong bato. May hahakutan ko naman ito paghibas ng dagat. Pupunuin ko naman ito mga kasinag. Yan oh, kakamadahan naman natin ng bato yan. Tapos patapos yan, ito naman trabahuhin ko. Itong lugar na ito. Hindi muna ako makapagtrabaho ng diretso. Mamayang hapon kasi mga kasinag, magkukuha pa ako ng panggatong. Wala kaming kapara panggatong. Naubos na yung panggatong namin dyan. Lalo na magpipista pati, kailangan ko ng maraming panggatong. Kailangan natin maghanda mga kasinag eh. Kasi nga dito sa amin, halos nakasanayan na rin mga tao na dito napunta sa amin. Yung iba, hindi tayo mawawalan ng bisita nito. Sigurado yan. Kasi nung nakarampista noon at nung nakalipas pa, lagi ako may mga bisita mga kasinag. Simula nung nalaman nila na vlogger tayo, yan, marami pupunta dito sa bahay. Kaya hindi pwede na hindi talaga tayo maghahanda talaga tayo mga kasinag. Kailangan talaga. Nakakaya naman sa bisita kung hindi tayo maghahanda. Sabi kong adaw kay Bayaw, kakatayin kasi ni Bayaw yung isa niyang baboy. Hindi ko pa sure kung ilang kilo yung makukuha ko. Kung makakuha ako sa kanya ng mga 10 kilo lang, 15 kilos or hati kami. Ang problema rin kasi mga kasinag yung parikado. Ang mahal pa naman ang rikado ngayon. Kung magluluto ka kasi ng maraming putahe, maraming rikado din ang kailangan. Mas magastos kasi sa rikado mga kasinag. Kasi dito sa amin ang kilo lang karne 300. Kung may 10 kilo ka di 3,000. Okay na sana yun. 3,000 ay ang rikado. Yung rikado ang mabigat mga kasinag. Kaya bahala na, sabi ko kay Bayaw kung ilang kilo yung aking kukunin na karne para ihanda namin sa pista. Sa ngayon mga kasinag, maghahakot muna ako ng graba na panlagay ko dun sa kwarto na yun. Dun yung panlagay sa kwarto na yun. Maghahakot muna ako. Yung mga bata naman mga kasinag naglalaba, tapos si Mrs. nandun sa adra. Kaya ito lang ang kaganapan ngayon dito sa amin. Sa lahat po pala ng mga viewers, subscribers, salamat po. Sa nag-sponsor po para sa flooring ng aming bahay, maraming salamat po Ma'am Edith at Sir Alan. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi flooringan itong bahay namin na pinapangarap. Kahit hindi pa man na uumpisahan, ako po yung nagpapasalamat na dahil nga yung mga simento, ayan na. Yung in-order natin simento, dumating na po kaninang umaga. Kaya salamat po talaga ng marami. Hanggang dito lang muna mga sinag at ako po yung maghahakot muna ng graba. Bye bye.